Yun o. Ang aga ni Bossing from Malasiki. Malasiki, boss? Yes, sir. Pakinggan nga natin yung motor niya. Sabi niya kanina parang hindi na daw makakaabot dito. Pandarin mo nga, Bossing. Ay, may tulo na rin pala. Oh, may tulo na. Yan, sound check. Ba, naninipa. Ayaw na. Yun. Nako, kung makakaradakan pa yung kick niya. Spring kick na ba, sir? Spring kick na. Connecting rod na rin. Rev mong konti, boss. Rev mong konti. Hop. Sige, tama na. Palamigin na natin. Connecting rod, sequential bearing, timing gear. At yung kick niya. Ay, spring kick na pala na yun. Naka-made in Italy na siya, mga kabro. Yan. Palamigin na natin to, tapos baba natin yung makina ni Bossing. From Malasiki. Good morning, Bossing. Good morning, sir. Good morning, Donya. Nasaan si Donya? Yun. Alright, palamigin na natin tong motor nila. Okay, so habang pinapalamig po natin yung from Malasiki, dumating si Bossing from Pampanga. Angeles po? Angeles. Ayan, yun po yung mulawin na TMX 155 ni Bossing from Angeles. Okay, patay na natin. Maingay na yung timing gear. Cam follower push rod. May dala-dala si boss na block tsaka cylinder head daw pang convert sa 175cc. Yan, ko-convert natin yung cylinder block at cylinder head ng 175cc. Okay, palamigin natin tong mga to. You know, it's a Friday, mga kabro. Friday ba, brother? Okay, so tune up lang to, mga kabro. Barako to. Tune up lang, mahirap daw panda rin. Tapos ito nga from tiga din natin, Bossing. Malasiki, Pangasinan. Nasaan na yung timing gear niya? Wala. Ito yung timing gear niya, mga bro, kasi ginagawang kuliglig daw tong motor ni Kuya. Ito yung inabot ng camlobe. Oh, ayan na, bilog na. Oh, pudpod na pudpod. Tapos cam follower. Siyempre, yan ang mag-asawa, camlobe tsaka cam follower. Yan, pudpod na naman. So, overall from Malasiki, Pangasinan, ito naman si Bossing, si Kuya from Angeles, Pampanga. Ko-convert natin sa 175cc, cylinder block, cylinder head. Tapos medyo maingay na rin yung makina niya. Yan, good morning po, mga Bossing. Yan. A few moments later. Alright, so update mga kabro. Mga idol. Ito yung makina nung Tigapura si Uncle Lito. Na kung saan ay ang title nito noon nung upload natin ay gastos malala pag ganitong nangyari sa motor mo. Wala na? Ay, ito. Yan. Oh, siya yan. Ito siya, mga kabro. Okay, so nabili na ni Uncle ng counter shock axle. Pero yung mga ibang sira is hindi napalitan. Dahil wala pang budget si Uncle. Next time. Ito naman from Angeles, Pampanga. Convert natin sa 175cc. Pinaluwang lang natin yung bandang left side crankcase. Ito lang yung pinaluwang natin. Ito hindi na kasi maluwang na to. Update natin to mamaya. Conversion natin sa 175cc. Tapos cylinder head ng CG200. Yun o, napakalaki. Naka big valve. Oh, big valve yan, mga kabro. 2732 kung di ako nagkakamali. From Malasiki, si Bossing. Yun o, shoutout. Tapos na po yung motor nila at ni Madam Donya. Nakakauwi na. Pandarin na natin to, Master Chip. Pandarin mo na. Ayan na si Bossing. For the final, ito yung maingay yung makina kanina. Yun o. Kumbira, excited no, mandar na kagad. Excited na umuwi. Yan, isumot na ulit yung motor ni Bossing na pang bukid. Pang bukid ba, Kuya? Yes, sir. Yes, sir. Okay, so okay na yan, Kuya. Yan. Thank you.
From Malasiki si kuya. Anong pangalan mo kuya? Haji. Ha? Haji Pinlock. Haji? Pinlock. Pinlock. Yun know, parang pinlock lang ng piston pin no. Yun. Shoutout kay Donya. Naiinip na. Okay na. So uwi na po sila ng Malasiki. Smooth na ulit yung makina. Yan. Okay na kuya. Yung kulang pa sir. Yan. Humingay. Yan. Takbong pogi lang muna yan. Pag lumagitik, tune up mo lang. Pa-tune up mo lang ulit. Magkatasusunod sa... Oo. At syempre bago umuwi si kuya ng Malasiki, bigyan natin siya ng pag-giveaway. You know. Thank you. Ingat kuya. Shoutout kay Uncle Lito. You know. Aray, nga mo sa buhay din yan. Oh, Uncle. Kapag ko kami nagawa. Bossing, ingat. Break in lang. Yan. From Malasiki, Pangasinan. One eternity later. Ayan mga kabro. Update. Convert 175cc na TMX 155 Mulawin model. Iyon o. Yung ginamit ni Bossing dito na cylinder head pang CG200 naka big valve. 3227 yung size ng big valve niyan mga kabro. Yun. Tapos 62mm na cylinder block. Oo na yan. Yan. Subukan natin panda rin ng kamay. Kamay. Ay, pa. Iyon o. One cut. Oh. Binabangga mo yung upuan brother. Dito ka sa likod brother. Yung butyo-butyo. Isang pitik lang. Oy. Huwag mong subukan. Let's ride. Sige. Okay, for the final check mga bro, ni-road test ko na to kanina, ni-readjust ko na rin yung valve clearance. Ang ginamit nating valve clearance ay 0.08 mm standard. Yan, panda rin na po natin from Villasis. Angeles, Pampanga. Si Kuya. Yan o. Maraming salamat sa pagpasyal mo dito sa laboratorio namin. Start na po natin para makawin na po si Kuya. Nick, ba't umaandar na? Binababa ko pa lang. Ayos ah. Ayun o. Napaka-smooth mga kabro. Yan. Napakatapang ng butyo-butyo niya mga kabro. Yun o. Kuya, ayos na yung motor mo. Okay na. Napa-thumbs up si Kuya. Yari. Okay na, so itatali na po ni Kuya yung mga iuuwi niyang mga pyesa. Yan. Okay na. Smooth conversion natin 175 tapos CG200 na cylinder block with big valve. Patayin na muna natin. Iyan. Iyan, uwi na po si Bossing. Converted na at smooth na rin yung andar ng makina niya mga kabro. Sticker. Ay, sticker. Nakalimutan ni Kuya yung sticker. Bigyan natin kung may natira pa dito. Naku, wala nang kargang sticker tong bag natin. Kuha tayo sa taas. Yan, so kumuha tayong sticker, bibigyan natin si Kuya. Yan. Last pack na tong sticker natin. Pagawa na naman tayo. Ayan, bigyan natin si Kuya. Kuya, sticker mo. Ni, nalaglag. Brother, bigay mo. Yun. Ingat Kuya. Salamat. Ingat po sa biyahe. Ay, smooth ng motor ni Kuya, oh. Hindi kagaya kanina, kuliglig. Okay na, Mulawin type mga bro. Convert sa 62mm na block, CG200 na cylinder head. Oh my God! Wow! Ayos na ayos, big valve. Thank you! Ingat Kuya. Ingat, ingat. Ingat Kuya, salamat. Pagpalain ka ng Panginoon Kuya. Okay. Pahinga na rin tayo mga kabro. God bless you all mga brothers. Ayos, pare Jeric. Ayos, brother Lito. Brother Joke.
Brother Bern. Alright. So see you again next video mga bro. Pagpalain po kayo ng Panginoon lahat. Yan. Beng.